Ayun. So, good evening, guys. Ngayon po ay Wednesday at July 10, 2024. Laglag -lag ulit yung market na rin. So, medyo hirap nga siya. Lalo na, medyo malakas po kasi yung lumabas na foreigners uh, dito sa market natin. Ayan o, oh, 202.79 million at foreign sale yung market natin. Eh. So, medyo mahina nga talaga siya. So, naglaglagan tayo. 6489.35. Mukhang magre-retest tayo sa uh, 64 ulit na support negative 1.03%. So hindi ko napansin yung galaw sa ano sa US market pero si crypto nakita ko kanina nag halos mag 60k na ulit si ano si crypto nakabawi na so 58k. So dito naglipatan kaya sa ano sa crypto ayan. So dito naman sa PSE laglag yung majority na stocks natin and then makita mo dito syempre ang pinag-usapan is majority niyan is yung ating mga big caps na stocks kasi from the last 5 uh, days few days na trading natin puro big caps lang yung gumagalaw, di ba? Pa konti-konti lang. So wala tayong masyadong makita na aggressive na mga stocks natin. Okay? So tignan na lang natin ano pong nangyari dito sa mga stocks natin. So nauna dito sa trending natin si LPG, uh, bumabawi na kasi kahapon nag-bounce siya ng 2%, di ba? And then ngayon, nag-up siya ng 1.06%. So meron siyang 521.08k net foreign sell dito sa uh, markets natin. So, hopefully, matuloy-tuloy yan kahit na net foreign selling. And then, si next, si ASN. Ayan, ito, medyo tinamaan si ASN natin. Ang ito naman ang port natin. So, negative 4.18%. Medyo malakas din yung drop nitong si ASN. At uh, naglabasa yung mga foreigners. So, oh. so meron siyang 24.41 million net foreign sell. So, lumabas din yung mga naipon na net foreign buy dito sa market. Next, si SPNEC. Ayan, gumaganda ng konti yung galaw naman kahit pa paano nitong si uh, SPMEC natin, nag-up siya ng 1.03%. Actually, maganda yung, ano, yung setup niya, di ba? Nakita natin na paunti-unti nagkakaroon siya ng setup. Uh, 2.62 million at foreign buy. Jollibee, ayan, kinain din niya. Kinain din ni Jollibee yung earnings niya. So, negative 3.81%. Oh, mukhang ayaw pa talaga ng mga stocks. Uh, 128.59 million at foreign sell. Mukhang dito galing yung, ano, uh, yung kalahati ng... Ano, ng uh, lumabas sa market. Converge, uh, negative 1.08%. Uh, five, uh, 25.3 million ba, net foreign buy ng konti. Uh, silipin natin rito. Tapos uh, GGS, ayan, laglag -lag din. Meron siyang negative 4.01% na loss dito sa market and meron siyang 67.66 million net foreign sale. Wala. Lumabas din yung mga naipon din na uh, pakonti-konti na net foreign buy po dito sa markets naman natin. Ayan. So grabe yung mga stocks natin tulog pa rin karamihan. Ayan. So disclaimer pa rin guys sa mga bago sa channel natin. As usual po, pakibasa po ng maigi. So yung ating review is for education purposes lang po yan. So wag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold ng stocks. Meron po kasing risk na involved dito sa market. Due diligence lang po kung ano yung stocks yung gusto mong bilhin. And then uh, please don't forget to subscribe dito sa ating Palabay Trader na YouTube channel para updated ka sa reviews or, or kung gusto mo join ka dito sa trading group naman natin. Ayan. So, kung gusto mo na guide sa trading, sali ka lang po dito sa YouTube channel natin. Tapos, uh, makakasubscribe. Maraming salamat po. Ayan, mukhang babagsak na naman yung mga views natin. Ha. Dito sa trading stocks review, para updated ka, company reviews, mga profit or loss, sample indicators, uh, fundamentals, yung mga risk management, plus yung mga basic learnings, uh, PSE stock market studies naman natin. Okay? So, double check mo na lang yan. So, next, yung ating CryptoKotaw, follow mo na lang po para sa mga Playtour and Games. Ayan, dormant pa rin tayo dyan. Rather uh, tulog yung ating uh, channel na yan. Tapos, uh, social media, follow po ako dito sa ating Facebook account na Palawit Trader or dito sa Facebook page para updated ka sa mga posts natin. And, pick yung mga articles natin sa local market, sa US, and dito sa Banang Kriptos, tapos sa uh, Twitter. Uh, wala pa yung summary ni ano, eh, Philippines Stock natin. So basahin na lang natin kung ano yung mga na-post natin. Ito muna, recap galing kay Instagrams uh, Investagrams natin. So meron siyang 6,489.35 na uh, index and nag-loss nga tayo na negative 1.03%. Parang uh, nag-double, nag-triple top siya dito, no? Nag bearish engulfing candle. So, medyo pangit yung ano, premonition ulit ng market dahil sa net uh, foreign sell. Ito yung mga binenta, CBC, uh, Metro Bank, Security Bank, ASEAN, APF, GEN, Manila Water, DNL, FB, Jollibee Keeper, AC, Aboytes, uh, Costco, DMC, Ali, A-Reach, Field Meg, DFNN, Cebu, ICT, Bloom, at saka C+. -Plus, and foreign funds bought si BDO, BPI, JUH, Mer, SGP, Uh, CNP, PNI, uh, AGI, SM, D.D. Robinson, Globetel, Converge Dito, APX, CPM, at saka CPX. Ayan. So, sino ba yung mga winners? Laglag -lag din si no, mining PX. Negative 1%. Mani Pangilian said, The Felix Mining is uh, looking to raise 400 million USD by follow-on share sale and loan on the fourth quarter of next year on 2026. Okay, laglag -lag yung mga stocks natin. Sino ba tinamahan dito? Uh, mining 1.56 industrial 1.64 and then property negative 1.02 pero makita mo naman pula lahat ng indices natin uh, Jalebi ano ba nangyari dito nalakas nang laglaga operational synergy crucial in Jalebi's acquisition spree And GFC string of acquisitions demonstrate its aspiration for expansion, but prudent management and execution. Megawai, Double Dragon, start construction of Hotel 101 in Quezon City. Ayan. So hopefully makatulong dito sa dalawang stocks na yan. Felix Mining is looking to raise uh, 400 million. Yan, yan. Uh, Meralco is uh, generation charts hike for July. Uh, Jollibee post-oposition dynamics. Wala. Laglag siya. Bearish pa rin. Uh, Lipanto. Okay. Nag-up 1.3. Uh, unit agreed with Goldfield to end shareholders' pack. Tapos, um, higher rates seen by Mer for July. Uh, video BDO gears up 5 billion sustainability bond float. Uh, BLL prepares preferred share float. US shares mix. Uh, share buyback pa rin. Ang um, gawin pa rin yung buyback dito kay Ali. Ang dami niya binibili pa rin na shares. Uh, 101. Um, ano ba ito? Start di construction. Mega room hotel located within RLC's Bridgetown Estate. Ayan, kalaban pala niya si Robinson. Padcal Extension, Puzzle says uh, may extend operation as is Padcal Mine in Tuba, Bingget, until 2027. Ito yung may share vibe ako. Mrs. Y, RLC, Costco, Robinson's House at saka si Ali. Converge, Affiliate, Secures, Direct -to Home License from the NTC. Okay, tapos uh, BDO, still optimistic if gen plans to participate um, in the bidding process for the CBK hopefully matuloy na yung ano ha ito rate cuts natin after ng august or by august so dito sa S&P 500 up na naman so all time ay lagi sa US market si Marara mining receives four awards in a fourth uh, institutional investor corporate ayan so ano bang galaw sa US market okay naman siya kagabi sideways Ayan so yung IPC natin nag-drop na negative 0.4%. Okay? So magmuka mabilis lang to review natin. Papangit yung market. Okay. So hindi naman siya lower high no kasi ito pa rin naman yung breakout natin sa sa kanya last time. Okay sige. Hindi ko muna tatanggalin yung ano kung kailan naging optimistic tayo sa ano sideways siya ng market saka naman nalaglag. So 64 pa rin ang uh, next support and dito tayo sa 67. Okay? So hopefully hindi na siya mag whole bottom dito sa bandang baba kasi kung mas marami na pabili dito and then bumaba siya ulit, trap ulit si ano, si PSE natin. So okay lang kasi ilang araw naman nang uh, dumiretso si market. Ang syempre ang ayaw lang naman natin lagi is yung medyo malakas kasi yung ano nakikita natin na net foreign sell. Kaya ang sabi natin uh, although naging optimistic tayo kahapon na bumalik sa 67 eh wala naman foreigner so parang nauntog lang tayo dito sa bandang 65 okay so medyo bearish uh, yung uh, outlook uh, pero yung mga indicators natin is okay pa naman kahit pa paano, di ba may may breakout sign pa rin naman siya dito ayan so tingnan natin yung mga winners puro losers nakita ko dito ha. winners muna AC 1.15% Awayte 0.28 the rest mapula na no LTG 1% nag doji pala siya no LPG uh, 0.34 Ayan, so mas marami yung bagsak. Jollibee, 3.81%. JT Cup, minus 2.5%. ICT, minus 1%. Uh, GGS nga, minus 4%. Ali, minus 1%. ASN, minus 4%. Nabasag yung, ano, yung support natin kay ASN. Uh, converge, minus 1.08%. At saka si Bloom, laki din. No? Naglo-lower -low, low si Bloom natin. Negative uh, 3.16%. Okay, so marami pa na puro more, more than 1% yung laglagan. So, dito naman tayo sa mga winners sa market, uh, SSP. Kaso wala naman volume to. 5K lang siya at hanap tayo may volume. Ito, BHI. Ah. Ba, nakabalik si BHI. Oh. Nag, uh, Nag-pullback ka po after ng 5% na yata yung closing nila. Binawi din niya. Oh. Mukhang nandito yung ano, mga traders natin. So, may, may volume kahit pa paano. DMW, walang volume. ah uh, IBC, So meron siyang Bob, gusto mag ano, higher low ni ano, IDC 3.64 green. Yan na ba yung reversal mo, green? 3.3% uh, home, 2.3%. So dress medyo mahina, mahina yung galawan. Ayan. So mga 1% lang. Sa losers, ang pinakamalaki is si Mark uh, 5% RCI. Ako, nakatulog na si RCI. 5.07% si uh, dito ng uh, dito ng trapa. Jio minus 4.46%. Kala ko okay na siya na dito Jalbi 3% nga si Bloom uh, AP 3% din siya. Oh. Monde minus 2.86. Pumapait na po yung ito mga stocks natin na. Eh. Ionix minus 2 at Charge JT Cup, minus 2%. So mas marami yung ano mapula na lumabas for Uh, today's trading na rin. Okay, no choice. Wait tayo ng ano, bounce ni PSE market. So silip tayo dito sa uh, bandang uh, global markets. Uh, buti pa dito sa US. Oh. Berti na naman yung galawan. So 0.29%. Okay, maganda yung futures. ah uh, the futures 0.02. S&P 0.16. So makita natin dito sideways lang sa US. And then, uh, meron pa ba tayo dito? Okay, sa so European markets, medyo verde din siya. Oh. Ano ba itong mga mapula na to? Volatility index lang yata yan. Okay, so dito sa Asia, mix tayo. Meron mapula. Eh, meron siyang verde. Pero parang mas maganda sa Asia. No? Mas marami yung verde. Okay, so pangit lang sa ano sa Philippine markets. Crypto. Eh, Nakahingan siguro yung ano, mga traders natin sa crypto. Kasi laki din ang bounce niya. No? From 55 naging ano, 58k na siya. So alas bumalik na doon sa previous support. So Bitcoin nag-up ngayon ng 2%, 58k, Ethereum 3.1 ulit, tapos si BNB is 525. Ayun, so maganda ulit 'to. Oh. Puro verde na naman dito. Puro verde na naman sa ano, crypto. Okay, so maganda dito sa bandang crypto. Ayan, patayin niyo na lang yung mga crypto assets niyo po. Okay, so pag-usapan natin, mabilis lang yung ating uh, trading stocks, Ascent. So, nung unang salisay, nag-breakdown na, no? So, ongoing tayo para mag-retest uh, sa support. So, hindi niya kaya, ulit yung, hindi talaga niya kaya 5.26. So, cinco, pinaka resistance, and, uh, 5, pinaka-resistance, and 4.5, pinaka-support. Meron siya ang dividends. Uh, 1% lang naman, kaso talo, no? Kasi bumagsak siya ng 4.18%. So, meron siyang 24.4 million net foreign loss dito sa market natin. Ayan. So, wala naman tayong iba nakitang news. Ang uh, ano natin dito is ayan so meron siyang ano no meron siyang patawag dito um hidden hidden na uh, RSI pabaliktad yung ating uh, inverse no inverse yung correlation niya dito sa ano price action niya di ba kasi last time nagsa lang tapos uh, bumagsak na yung mga indicators natin okay so not so good uh, hopefully magkaroon siya ng support dito sa bandang uh, dito sa 4.5 peso level. Medyo malalim tayo pag uh, nagbreakdown nag-breakdown yan si, ano, si ASEM. tingnan natin, hopefully hindi naman masyado maaga pa. So 4.18% po yung drop natin sa kanya. Observe na lang po for the coming few days. Uh, next, LTG. Ayan, so at least kahit uh, nag-inverted doji, ang lakas pala ng bounce niya kanina. No? So at mga 2% siguro to. So, cutting natin mula dito sa gap. 2.5%. Kaya pala pinag-usapan si ano, LTG. Pero nag-close siya, 1% lang. Hopefully, yan na yun. Ha? Kasi yan, lalaki ng mga volume pala niya dito last time. na no? Kumpara dito sa uh, nung no, nagbabounce na siya. So, 521K, net foreign sell, 1.06. Baka fill the gap mo na si ano, LTG. Lagay ko na dito sa baba para ano. Handa tayo kasi medyo mahina pa naman yung, ano, yung galaw ni LTG po natin. So nag uh, technical bounce, baka mauntog pa tayo dito sa ano bago mag RSI 50 level. So hindi pa masyadong obvious yung reversal ng MACD pero parang gusto mag-recover kasi second day na green. Kahit na inverted daw G yung candle. Kaya lang inverted daw So big chance siguro na mag-fill the gap tayo dito. Ano? So mag-fill the gap dito sa uh, area natin na to. Okay. So breakout ng konti sa RSI level. Kaya lang pangit pangit yung pinapakita ng ano indicators natin sa kanya. So may may support pa naman dito sa ano sa gap area. Nilalagay ko lang diyan sa 9.2 kasi uh, yung bearish na ano sentiment ng market. Tapos wala pa rin namang masyadong foreign buyers sa si, ano, eh. LTG po natin. Next, uh, SPNEC, eto pinag-uusapan no. Oh. nag din ng konti. Ayan, so nag-up siya 1%. 3% siguro to kanina. So atin natin ng konti. Ayun, halos 4% pala yung ano ginalaw ni uh, SPC, kaya pala pinag-usapan siya. So ilang araw na siyang berde, no? Ayun. Muntik na makalusot si ano kanina si SPC natin. So okay. So bearish pa rin no kasi MA below MA 100 ang pinaka support natin is dito pa rin naman. 0.91 and nagre-resist tayo temporarily dito sa uh, MA100. So, yan yung pinaka piso, no? Pinaka resistance natin kay SPNC. So, balita-wise, wala din. Wala tayong balita kay, ano, kay SPNC natin. So, okay, no? Nag-breakout naman yung, ano, yung pinaka pinaka RSI level nitong si, ano, Ah, uh, SPNC natin. Okay. So, 2.6 million uh, net foreign buy kahit paano si SPNC natin. Okay. So, maganda yung uh, pinapakita ng RSI plus maganda rin pinapakita ng uh, MACD formation natin sa kanya. No? So, ano ba gusto yung mangyari? Nag-doji eh. Pero anyway, meron, meron siya momentum eh kasi pinag-uusapan siya. Tapos kahit pa paano may, may trading volume siya o oh, nasa 34.42 million. Ayan. So, bukas natin malalaman kung ano ba yan. Sign of uh, balik sa MA20 o oh, okay lang yan. Kasi nagtakbohan lang kanina dahil malakas yung drop ng markets natin. Next, uh, Jollibee, kinain din niya yung mga galawa niya. So parang ang nangyari kay Jollibee, nakukulong siya ngayon dito sa MA100. Parang ito yung nangyari sa kanya ngayon, no? nakukulong siya. Maganda ba yung range na yan? Malit lang, no? mga 6 to 7% lang. Mayroon pa yung, ano, yung charts uh, charge sa uh, trading. Okay, so medyo bearish ulit yung ano, yung RSI, and ganun din. Pero yung overall trend ng MACD, okay naman siya. Lumalaban naman yung ano, MACD formation niya. So, yun nga lang, yung pinaka-price action natin, so, ano lang, uh, medyo nakakulong tayo from 215 hanggang 200, ba 236. Ayan, so, ipon-ipon na lang muna ng mga shares. So, negative 3.1881% and medyo malakas din, no? 128.59 million net foreign sell si Jollibee. Next, Converge. Okay, buti hindi masyado malakas yung drop ni Converge. Ayan, so for retest ulit si Converge dito sa MA20. So gusto nyo bumawi ulit dyan. Uh, tignan natin. Okay, kailangan hindi siya bumagsak dito para higher low pa rin tayo dito sa ano, 10.24. Kahit sakaling may breakdown dito. So yung pinaka RSI niya bullish pa rin naman kasi yung uh, RSI levels natin nandito pa rin naman. So sobrang bagal na nga no. Galaw na mga stocks natin no, nakabagal yung galaw niya. So okay. So medyo bearish ng kaunti yung MACD formation. So magte-test ulit tayo bukas dito sa ano MA20 na galawan. So 25, meron naman siya net foreign buy. Ah? 25.3 million net foreign buy and drop 1.08%. Ayun, kulang pa sa balita si ano Mr. Dennis Uy. Tapos uh, lastly, GGS natin. So the weakest sa mga big caps. Di ba matanggal to sa ano? Blue chips. Uh, 197 million. Mataas kasi yung ano yan. Market cap. So medyo mahina pa din. And balik ulit tayo dito sa baba. Okay na sa nakapo, no? Nagano na tayo eh. May konting silip na sa ano eh. MA20. So bearish pa rin. Lumabas ulit oh. 67.66 million net foreign sale eh meron tayong 4.01 uh, percent na loss kay GGS. Wala din kasi siyang balita, no? Wala din siyang mga binabalita uh, dito kay GGS natin. Dividends mababa din magbigay, no? Wala pang 1% minsan magbigay ng dividends si ano, si GGS natin. So anyway, uh, kasama sa mga battered stocks to. Si GGS uh, below below RSI 50 may konting uh, good sign kahit pa paano yung ano MACD formation lumalaban naman yung ano niya yung MACD kasi laki negative 4.01% ulit yung laglag -lag natin kay GGS okay so yun lang muna yung ating review so medyo wala tayong ganang mag-review ang pangit kasi yung mga stocks natin no um, kahit dito sa mga winners no uh, wala tayong consistency eh, sa mga winners no wala yung mga high flyers natin malilit lang din yung galawan so sideways nga yung pinaka overall picture ni PSC natin. Okay po. So yun lang muna yung ating uh, review for today. Hopefully mas maganda naman bukas. Balik ka ulit uh, net for buy para medyo pumitik si PSC. Pag wala, nako retest tayo dito sa ano, 6,400 level po. Okay. So yun lang muna yung ating review. As usual, please don't forget to subscribe. Dito po sa ating uh, Palaboy Trader na YouTube channel. Join ka sa group guys. Ha? Oh, at saka doon sa Patreon natin, nakalimutan ko saan. Yung ating crypto ko to, follow mo na lang po ako dito, Facebook account, Facebook page, Bodega Pig, and yung ating uh, Patreon channel na Palabi Trader, eh, nakalimutan ko saan. So, check nyo lang po yon type nyo lang sa Patreon, Palabi Trader. Uh, kung gusto mo guys sa trading sa Philippine Market, sali kayo lang po. Okay, so yun lang, maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.